Ala, ang pangit ko! Hello everyone, it's Andrea here and welcome back to my YouTube channel. If you are new to here, then welcome to my channel. My name is Andrea Severano. So, without further ado, let's start this video. So, before we start, ay nilinis muna ako ng face because I've got so many acne in here. So, what I will use for my moisturizer is this. Saan ba? Mumuso aloe vera moisturizing gel. Kuha lang tayo ng konti. And ipat natin sa ating face. Konti lang. And andito si Pise nagpe-prepare. Naku, si Kimberly nagpe-prepare ng mga gagamitan for my face. And guys, biglaan to na pag may makeup. So, tingnan natin. Magaling talaga si Pise mag-makeup. Kaya, abangan nyo kung anong magiging itsura ko. Ayan, madam, tapos na tayong mag-moisturize ng face. Ayan, so, ang gagamitin ni madam na foundation is this Fit Me na foundation. Okay. Yan, ang ginamit ni madam na sponge ay damp. Minsan kasi ang iba hindi gumagamit. Ayan, ito na po yung look ng ating foundation. And for our concealer, we'll be using this Fit Me Maybelline din na concealer in the shade 35 Deep Foncé. Kung ano man yun. Okay, so medyo natakpan naman yung ating mga alaga dyan. Ayan, so magkikilay naman ang ating madam and ito yung kanyang gagamitin. This is the Meno Generation 2 Brow Maker. Ayan, ang ating kilay. Ganda, bes! Medyo dewy na yung ating foundation. Okay, magbe-bake naman si madam. And we will be using this Nature Doe Final Powder in the shade Pink Glow. Parang may powder. And next naman na gagawin ni Pise is my eyeshadow, and she will be using this O2O eyeshadow palette. Ayan. And yung kanyang gagamitin is ito, yung double-ended na tip. Nakasama din ng palette ng O2O. So, ang kanyang ginamit for the transition color is this shade. And hindi pa pala tayo nakakapag-moisturize ng ating lips. Gagamitin natin ang aking favorite na baby lips from Maybelline. Isa lang. Konti lang. Next. And para naman dito sa side na to at sa side na to, ang ginamit ni Pise ay itong nasa taas. Color black. Aling shade ang ginamit ni madam? Ito daw ang ginamit niya para sa dyan sa color black na yan. Ganda. At dahil wala yung pinakamaliit na brush na nakikita ko sa tita ko, ito na ulit. She's gonna use the same brush all over again. Pero ano sa hands or either sa ganito na lang. Para hindi maghalo. So, gano'n katingala. Lo. And then, blend. Ayan. Oh. Kita niyo naman ang aking cute. Eyeliner. Ang eyeliner ko na nandyan is from
Ever Bilena. Kabibili ko lang nitong Pro eyeliner na to. Ayan, if you can see. Pero hindi nyo siya makikita. And ganito siya, retractable. Pero, meron akong liquid nandun sa taas. Wait lang, kukunin lang namin. Ayan, so what we're gonna use for the eyeliner is this one. This is called the OM Eyeline. And mga beshi, mapapansin nyo na wala pa siya ditong nilalagay na parang pa-smoky effect. Kasi isasabay na daw sa eyeliner. I know! The highlighter, para sa highlighter. Ayan, magkasabay daw. Sabi ni Pise. Be like Pise. Ayan! At eto na po ang kinalabasan ng ating eyeliner. Kung makikita na. And also, lalagyan niya yung babang part na to ng... Nakalimutan ni Pise na sabihin sa inyo itong itong color na to dito sa baba para naman may buhay. And then gamit itong itong part nito, ilalagay niya dito sa baba para may pa-shimmer. Pa-shimmer si Mayo. Ayan. Oh my God. Eyeliner sa baba. Ayoko mag-eyeliner. Ito nga yung kanina, yung Pro eyeliner ng Ever Bilena dito sa baba. Hindi siya buo. Dito lang sa pagkaka. And also, ito lang daw sa half. Mid lang sa mid ng aking eyes. Ganda! Hindi ko siya. Babrush daw niya. I don't look like my usual self. I'm so excited sa magiging kalabasan nito. Oh my God! Ito na nga siya. Po natin yung bake. Ayan, tatagtagin na daw ni Madam yung powder. Kasi tapos na tayo sa eyeshadow. Hindi ka bukong brush doon. Hindi ko alam kung anong pinagkaiba pa ng mga brush. Mas malaki yung Pero, kasakabuki brush. Malaki yung dalabes ko pa ganon. At least na... Ayan, kita nyo na naman yung kilikili ko maputi. Mawawala yung ano. Nasaan na yun? Ito. Wala, ang ganda. Ang galing mag-makeup ni Pise. Ang gagamitin ko dito sa gantong ay hindi white. Okay, magpapa-smoky chuchu na tayo. Dark white. Dark white. Wala. Ito. Ito, pagsasamay ko. Ito, tsaka ito. Itong tatlo. Dalawa. No, this one. Ito. Ito, at saka ito lang. Ayun, pagsasamahin daw ni Pise. Alin? Ito. Yung white at saka yung brown. Yung gold. Ito. Yan. Ito, Yan, itong dalawa ilalagay here. Okay. Gamit yung hands. Gamit din yung kanyang hands. Hindi na naman siya magpapalagay. Kasi sana po may sarili akong style ng pag-makeup. Iba kasi yung ginagawa talaga nila sa ginagawa. Hindi ako sana na yung magayahin. Wow! Pak na pak! Ayan, ayaw magpakita ni Pise ng mukha kasi nahihiya daw siya. Pero pagkakanta, bibo. So, yon, ilalagay ko na lang sa description box below yung kanyang link ng kanyang mga social media account and make sure to follow her. Para makita nyo ang kanyang kagandahan. And also, kumakanta po siya. Tingnan nyo din yung aming cover sa Facebook namin. Yan, magaling po yung kumanta. Mascara. Saan yung mascara? This one. Pero Ito na. bago mag-mascara. Magma-mascara na tayo. Una siya ito. But first, Pero magka-curl ikaw muna yung daw. maglagay niya kasi. Okay, ako yung magka-curl. Ang ganda talaga nung ano, kilay. Ako sanay mag-curl. Okay, and syempre, may bilin pa rin ang gagamitin natin. Itong Hyper Curl Volume Express. Waterproof daw. Kung hindi man na-cover. Sadyang baba muna.
Depende Or sa kanila. preference mo lang? Ang akin, depende sa pilik. Kung ang pilik ay parang feeling ko mataas na, inuuna ko sa taas at sa baba. Pero pag parang mababa yung pagkaka-curl, inuuna ko sa baba bago taas. Ewan ko saan kung galing yun, pero yung experience. Ayan, baka gusto niyo magpa-makeup din kay Princess Villabroza. Check out her social media accounts. Tapos ika-curl ulit. And then, ika-curl daw ulit. Tuyo na ba siya? Tuyo na kaya? Hindi pa. Later. Wala, ang ganda. Tuyo. Wait, nasa na yung isa? Then, contour. Ayan, magko-contour na si Madam. Wala akong alam. And she will be using the O2O then. And alin ba dyan? Tote? Ayan daw, T. Ito. Pero paghahaluin ko itong dalawa kasi yung face, yung foundation mo ay medyo brown na pinkish. Okay, paghahaluin niya daw to. Tapos ganito. Yan, tapos na pong mag-contour si Pise. Pise, pakita ka nga. And magpa-powder na po tayo. And ang ating gagamitin is this rose gold from O2O Cosmetics. And she will be using kabuki brush. Yan. And we'll be blushing our cheeks using O2O pa din. Full face ang inyong lola today. And Sabihin mo lang sa kanila. ano yan, mag-nose contour tayo. Yan, natapos na ang ating nose contour and a little bit of highlight. And last step na, tayo mag-lipstick na and she will be using this nude lipstick from Kylie. Fake to ha. In the shade of Birthday Suit, which is my favorite from that, set. Ayan. So, natapos na po ang ating yan. Tatagtagin lang namin and we will finalize this look and babalikan namin kayo. Ayan, so this is my final look and I want to thank Miss Princess Villabroza for making this happen. And yon, thank you so much guys for watching this video. If you haven't subscribed in my channel yet, please do by clicking the subscribe button below. And next one is the notification bell para notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko. So thank you so much for watching. I will see you in my next video. Bye!